Isang magandang araw mga kapanambitan at maligayang kapistahan sa St. John the Baptist sa araw na ito. Ngayon ay June 24 at isang napakagandang pagkakataon na pagnilayan nating mabuti ang pagninilay-nilay sa mga kataga ni San Juan Bautista. Nakikita nyo ba ang aking paligid? Marahil, hindi naman tayo bulag, no? Narito tayo ngayon sa Subic Bay at katabi natin ang baybayin ng dagat. Yan. Ang dalampasigan na kung saan, ano ba yung mga naalala natin sa mga kataga ni St. John the Baptist? Madalas sabi niya, sa Ilog Jordan, dito naganap ang tinatawag nating pagbibinyag sa ating Panginoong Kristo sa kanyang pinsan. No? Kung titignan natin, ang sabi ni St. John the Baptist, pagsisihat ninyo't talikdan ang inyong mga kasalanan, hugasan. So, sa pamamagitan nito, ito yung uri upang tayo ay patuloy na nag-uugnay sa ating Panginoon. Bakit ba kailangan natin ng tubig? Bakit ba tayo naliligo sa dagat? Bakit nga ba tayo patuloy na naguhugas? Sapagkat tayo ay patuloy na nagkakasala at patuloy na kumakapit sa atin ang ating mga kahinaan at pagkukulang sa sandaigdigan ng Diyos. Hindi ang mundo ang tinatawag na makasalanan, kundi yung mga gawi at mga kulturang madalas ay sumusobra. Ang lahat daw ng sumusobra ay nagiging uri ito ng pagkakasala. Pero pakakatandaan natin, hindi nagkulang ating Panginoon upang tayo ay palalahanan at bigyan ng isang panibagong yugto ng buhay upang tayo ay magbago at magsimula sa panibagong pagkakataon. Natatandaan natin ang tubig na ito ay bakit nga daw maalat, sabi ng isang bata, sapagkat ang alat, naglilinis ito. Meron din nakasulat sa ating banal na kasulatan na yung tubig, alat na ito, ang siyang naguhugas sa tinatawag na mga pagkakasala. Bakit kailangan natin sa mga isda, pag tayo ay nagpiprito, naglalagay tayo ng asin, ng alat. Kasi ito yung tinatawag na pampalasa. Sa ating buhay, mga magulang ko at mga kapatid, mga kapanambitan, ang panlasa na ito ay kailangan nating mahanap at huwag mawala. This pandemic, nakikita natin, pag ikaw ay walang panlasa, delikado ka. Kaya sa ating pananampalataya, i-check natin mabuti. Patuloy pa ba tayong mayroong panlasa na siyang nag-uugnay sa ating Panginoon na mayroong pananampalatayang buhay na buhay. Patuloy nating pagnilayan sa ating mga sarili ang tunay nating ugnayan sa Kanya na walang kapaguran, kundi patuloy tayong nagiging masaya na nakakapit sa Kanya sa gitna ng pandemya na ating nararanasan. Samahan niyo ako sa isang munting panalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat sa biyaya at buhay na pinagkaloob niyo sa amin sa tulong ng kapistahan ng San Juan Bautista. Patuloy niyo nawa kaming hugasan ng iyong banal na dugo, aming Panginoon, upang patuloy namin mahiyakbang ang aming buhay sa tamang landas. Amen. Patuloy po tayong mag-subscribe sa ating pong YouTube channel at maraming salamat sa ating pong cameraman ngayon, AJ de las Alas. Shoutout sa inyo at sa ating mga estudyante sa St. Thomas More Academy. Maraming salamat po.